Today, off-grid solar energy storage system naman ang isi-share ko sa inyo gamit itong 100 amp hour na 51.2 volts na lithium battery at bundled naman itong 6,000 watts na off-grid inverter. Very beginner friendly, napakadaling i-set up. Wala pang isang oras, kaya mong tapusin ang pag-wiring nito. Kahit nga beginners, pwede ito. Kaya kung may plano kayong mag-DIY ng solar setup with battery, then panoorin nyo ito dahil ipapakita ko sa inyo gaano kadali mag-install. At kay Sir Charlie, ito yung sagot sa tanong mo kung paano maglagay ng backup power ng inyong solar grid-tied setup. At request din ito ni John Christopher Mundano. So ayan, shout out sa inyo mga sir. And shout out din kay John Ray Butal from Bohol. So ito, solar panel na lang ang kulang or supply galing sa grid at gagana na ito. Kahit nga wala pang solar panels, itong dalawa lang muna, pwede na natin itong pagganahin at magagamit na natin pang backup power tuwing brownout. So ipapakita ko sa inyo ang mga basic connections at i-actual test din natin para malaman natin kung ilang oras ba talaga tatagal itong 100 amp hour na battery gamit ang aking 1 horsepower na split type aircon. Kaya huwag na nating patagalin, simulan na natin. Okay, ito na. Dumating na ang solar inverter at lithium battery para sa energy storage system project natin. Kagabi pa ito dumating. Mabigat din yung box. Buti na lang nakabili ako nitong refrigerator stand na may gulong at adjustable din yung haba. 240 pesos lang bili ko nito. Pero malaking tulong sa akin. Ang inverter ay nasa 12 kilos lang pero ang battery ang mabigat kasi nasa 48.5 kilos. Hindi pa kasama ang bigat nitong box. Hindi ko na natimbang pero nasa 81 kilos ang nakasulat sa box. Ang battery at inverter na gagamitin ko ay from Roypao. Kung ngayon nyo lang narinig ang Roypao, hindi na po bago ang Roypao. As per sa website nila, meron na silang more than 20 years combined experience sa manufacturing ng renewable energy at battery system. Hindi lang po kasi renewable energy storage system for residential ang ginagawa nila, meron din sila for commercial, for industrial, vehicle mounted, and for marine use. Tsaka gumagawa din sila ng mga battery for electric motorcycle, for golf carts, industrial batteries for use in material handling equipment tulad ng sa forklift, aerial work platforms, and floor cleaning machines. Yun nga, kasama na yung residential renewable energy storage system. Manufacturing center nila is China pero meron din silang subsidiaries sa USA, UK, Germany, Netherlands, South Africa, Australia, Korea at Japan. And sa nabasa ko sa kanilang website, aside sa fully automatic yung production line nila, advanced din yung MAS nila o Manufacturing Execution System. Yung MAS, natitrace nito ang buong manufacturing process from raw materials, sinong nag-handle, until final testing. At dahil automatic yung production, consistent yung quality ng manufacturing process. Okay, if you want more information about Roypao, ilalagay ko ang link ng website nila sa video description. And balik tayo dito sa ating unboxing. Sandali lang, kukuha lang ako ng martilyo. Hindi pala kailangan tumartilyo. Yan. Roypao. Bigat talaga. Buksan na lang natin. Hindi kaya. Mabigat. Mahirap pilitin. Baka madali yung likod natin. So for safety, tatawag muna ako ng assistant para tutulong sa atin. Ilipat natin to doon sa misa. Okay, ito na. Nailabas din natin sa box itong battery. Sa battery, need talagang may kasama sa pagbuhat dahil mabigat. As per manual, 48 kilos ito. Pero tinimbang ko, nasa 47.5 kilos lang. Itong inverter naman, nasa 12 kilos lang. Same lang sa nakasulat sa manual. Ang laman naman ng box ng battery ay ito. Warranty card, quick installation manual, bracket for wall mounting, expansion bolts at screws para sa wall bracket, communication wire,
ground wire, at 1 pair ng 35mm squared na battery cable na 2 meters bawat isa at naka-terminal lugs na ang bawat dulo. At yun lang ang kasama sa box ng battery. Ang mga kasama naman ng inverter sa box ay ito: parallel communication cable, expansion bolts at mga screws, wall hanger, instruction manual, at itong Wi-Fi dongle. And yun lang. Ngayon sa mga specs naman tayo at connection terminals. Unahin natin itong battery. Okay, itong battery ay dalawa ang model. Yung isa merong maliit na display at itong gamit ko ay may 6 lead indicators lang. 4 nag-indicate sa state of charge ng battery, isa for alarm indicator in case may problema ang battery, then ang isa ay for battery operation status. Makikita nyo rin naman sa manual kung ano ang mga ibig sabihin ng kulay ng LED, lalo na dito sa alarm at run LED. Then mapapansin nyo, dalawa ang bolts ng bawat terminals. Ito in case mag-parallel pa kayo ng isa pang battery. Meron din communication port para sa inverter at para sa parallel connections. Then aside sa push button switch, meron na ring 125 amperes na circuit breaker. Kaya hindi na rin sasakit ang ulo mo dito dahil hindi mo na kailangan mag-compute anong size ng breaker ang gagamitin mo. And dito sa gilid, nakasulat na rin sa label ang ibang details tulad ng maximum charge current, maximum discharge current, pati yung rated at usable energy. So mamaya i-actual test din natin from full charge without charging hanggang mag-shutdown. 1 horsepower na inverter aircon ang ilo-load natin. Dito naman sa inverter, lahat ng terminals ay nandito lang sa lower part. Need mo lang buksan itong cover para ma-access mo yung mga terminals at maikabit mo yung mga wires. Ito kasi ay rubber lang naman. Nasa loob nito ang mga terminals. Makikita nyo mamaya pag connect natin sa mga wires. Kunti lang naman ang i-connect natin dito. Itong mga communication port, wala na tayong hihigpitan na wire dito. Salpak na lang diretso yung mga para dito. Ito naman ang para sa battery connections, positive at negative. So wala na tayong iisipin gaano kalaki ang wire na ikakabit natin dito dahil may kasama ng battery cable ang battery natin. Pero in case ibang battery ang gagamitin at walang kasamang wire, nakasulat din naman sa manual kung gaano kalaking battery cable ang recommended. 6 kVA model ang inverter, so dapat 35mm squared ang gamitin. Ganon din dito sa PV connections. Nakasulat na rin sa manual yung recommended size ng wire na dapat gamitin. At ganon din dito sa AC input at output. Nakasulat na rin sa manual anong size ng wire ang dapat mong gamitin. Pati recommended circuit breaker. Make sure lang na itong dalawa hindi magkabaligtad ang connection mo dito. Pero kung total off-grid setup ang gagawin mo, wala ka nang i-connect dito sa AC input. Pero, sinasabi ko kanina na pwede mong paganahin ang inverter kahit wala pang solar panels. Kapag ganun ang setup, kailangang may AC input. Kasi sa grid, kukuha ng pang-charge ng battery. Bali, ang mangyayari, meron kang malaking UPS na backup power tuwing brownout. Pero dahil walang solar panels na magcha-charge sa battery, additional babayarin mo yon sa kuryente. Kaya maganda na kabitan mo na ng solar panels. At gagana rin pala ang inverter na ito kahit walang battery. Parang magiging grid-tied setup ang dating. Susubukan din natin yan, but maybe sa next video na. Ngayon, focus muna tayo dito sa connection with solar panel at battery. Abangan nyo na lang yung next video. Kaya kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. At salamat din pala sa pag-like ng video. Then, itong polarity na live at neutral, dapat susundin din. Sa pag-determine naman sa live at neutral, ipapakita ko sa inyo mamaya paano. Kaya importante, before ka bumili ng mga materials, basahin mo muna ang manual at specification dahil ang manual ang magiging guide mo sa tamang pag-setup. Tulad nito, kung ang tanong mo ilang solar panel ba ang kailangan, dito nakasulat na maximum input power 6,000 watts. So dapat hindi ka lalampas sa 6,000 watts. Then pwede ba na hindi sagad ang 6,000 watts na solar panel? Yes, pwede. Mababasa mo dito para gagana ang inverter sa solar charging, dapat nasa in between 85 to 450 volts ang PVRE voltage. So kung konti lang na solar panels ang gagamitin mo, dapat pasok sa 85 to 450 volts ang output ng solar array.
At make sure pala na ang open circuit voltage ng solar panels ay hindi lalampas sa 500 volts. Ngayon, may nagtatanong, ano ba yung pagkakaiba sa PV voltage range at nominal voltage? Kasi sa label, may nakasulat na 380 volts nominal voltage. So, ganito yan. Ang PV voltage range ay yun yung voltage na kayang i-operate ng inverter safely at effectively. At ang nominal voltage naman ay yun yung design voltage level na mag-operate ang inverter most efficiently. So gagana pa rin ang inverter outside sa value ng nominal voltage but within 85 to 450 volts only. At as per dito, ang maximum current ay dapat hindi rin lalampas sa 27 amperes. So itong mga ito ay ang reference mo sa pag-design ng inyong setup based sa specs ng inverter. Ngayon, kung hindi mo pa alam ang series parallel connection, aralin mo muna. Madali lang naman ito. O kaya panoorin mo itong ibang videos ko bago ka magsimula. Ngayon, proceed na tayo sa connections.
Okay, ito na-connect na natin. Basic connection lang ito para matesting natin. Itong sa battery ay nilagyan ko pa rin ng DC MCCB. Pero actually, hindi na ito kailangan dahil may built-in circuit breaker na itong Roypao battery. Naglagay lang ako nito for demonstration purpose lang. May mga battery kasi na walang built-in circuit breaker. Kaya pinapakita ko lang dito ang connection ng breaker from inverter papuntang battery. Then, itong communication cable naman nakakabit dito sa BMS port ng inverter. Itong sa grid connection naman ay nakakabit sa circuit breaker ko na 50 amperes. Yun kasi ang recommended breaker size. Then, itong load, dito yan nakakabit sa breaker ng aking DIY power meter. Dito ko ikakabit mamaya yung aircon pag testing natin. Then, itong PV connection, wala pang nakakabit. Kakabit ko lang kasi ito sa aking existing setup. Meron kasi akong ginawang PV socket for testing ng inverter na nakabit na sa aking existing na setup for testing purposes lang. So, ito yung gagamitin ko mamaya para mapaganan natin ang setup. So, kakabit ko muna ito para matesting natin. So after checking na tama na yung mga wiring connections, double check naman natin na tama din yung mga parameters. Then, ang battery muna at inverter ang dapat unang i-on. Later na itong from PV at grid. Ang battery at inverter muna para ma-check at ma-set naman natin sa desired setting ang mga parameters. Kasi for example, sa user manual nakasulat, naka-default ang battery sa ibang type at hindi sa lithium battery. So, need ko baguhin yon kasi lithium ang battery natin. At yung output frequency naman ay naka-default din sa 50 Hz. So, need ko ring baguhin to 60 Hz. At hindi lang yan, marami pang iba. So, i-check ko isa-isa ang mga setting bago i-power lahat. Okay, so ito na, i-on ko na yung battery at inverter. Once ma-power on na pala ang battery, normal na hindi kagad mag-on ang setup. May few seconds pa bago magkaroon ng output sa inverter. Mag-initialize pa kasi ang battery at pati ang inverter para i-check ang system kung walang problema o alarm. At once okay na, makikita na natin dito sa inverter ang status. So ito, naka-lithium na pala ang setting. Yung mga icons or numbers na makikita natin sa display ng inverter, naka-explain din naman yan sa manual kung anong ibig sabihin. So ito, 0 pa yung voltage kasi nag-initialize pa nga yung inverter. Hintayin lang natin ng konti. So ayan, okay na. Ngayon, punta muna ako sa setting para mabago yung setting. Napakadali lang naman. Long press lang ang enter button, then select yung program number. Ganon din, nasa instruction manual din yung setting page kung para saan ang mga numbers. For example, itong number 1 ay battery. Napaka-importante na tamang type ng battery ang nakaset dito. I-enter mo ulit, nakikita mo mabiblink yung lead or lithium yan. Once nag-blink, arrow up or down lang para ma-set sa ibang type ng battery. May 4 na option dito, gel type, flooded, user-defined, at lithium. At once na-select mo na ang tamang setting, enter ulit. Then, proceed sa next program number. At enter kapag gusto mong baguhin. Kaya meron akong checklist para guide ko kung ano yung babaguhin ko. Tulad nito, frequency naka-default sa 50 Hz. So, need ko baguhin to 60 Hz. At ganun pa rin ang process. Enter, then select correct setting, then enter ulit. Then continue to next program number. At huwag rin natin kalimutan na iset ang date at time. At once okay na lahat, press lang natin ang escape button para bumalik sa normal display. So okay naman lahat. Ngayon subukan naman natin i-connect ang grid para makita natin kung magcha-charge ang battery. So ayan, may grid na.
Sa ganitong display, nag-indicate ito na working na ang inverter at charger at may output na. Ngayon, iswitch ko naman ang solar panel. Ang ginawa ko pala dito, nagkabit ako ng changeover knife switch after sa DC breaker at SPD para pwede ko i-divert ang output ng solar array. At nilagyan ko lang ng DIY cover ang knife switch para iwas mapasok ng butiki for safety purposes. At naglagay din ako ng mga details ng solar array dito sa socket for reference. So ito ginawa ko para meron akong pang-testing ng inverter in case kailangan. Tulad ngayon. So switch ko muna sa kabilang side para masupplyan ang Roypow inverter natin. Ito palang knife switch ko ay 100 amperes ang capacity para in case in the future mag-upscale ako ng solar array, hindi na ako magpapalit. So ito na, lumabas na ang solar panel icon. Ibig sabihin na detect na ng inverter ang galing sa solar panel. Kapag ganito na may supply galing PV array at grid, pwede rin sabay mag-charge ang grid at solar array. Pero need mo lang iset sa program setting. May option ka na PV lang ang mag-charge or kapag walang PV, sa grid naman kukuha ng pang-charge. Or yun nga, sabay ang dalawa para mas mabilis. Pero mas maganda na solar panel lang ang mag-charge para mas tipid. So disconnect ko lang ang grid input. So ayan, solar panel na lang ang nagcha-charge sa battery. Kapag mag-arrow up or down ka, makikita nyo rin dito ang ibang parameters ng solar array. Ayan, nasa 330 volts mahigit. At ang wattage ay 380 watts. Maliit lang ang wattage kasi 4 PM na. So i-full charge ko muna ang battery para subukan natin sa 1 horsepower na aircon. Okay, ka-start ko lang ng aircon. Fully charged na ang battery pag start ko. Disconnected na ang grid at solar panels. At yan, makikita sa power meter ang consumption ngayon. 1 horsepower lang na aircon ang load ngayon. At dito ako monitor sa app na Solar of Things. At nag-timer rin ako para malaman natin ilang oras sa tagal itong battery. By the way, sa pag-download ng monitoring app, madali lang naman. Scan mo lang ang QR code ng Wi-Fi dongle, then follow mo na lang yung procedure. Walang kasamang instruction sa user manual regarding sa app, pero madali lang naman sundan ang pag-set up. At once makumpleto mo na ang pag-set up, mamonitor mo na sa cellphone mo ang status ng setup. Okay, as per label, ang usable energy nitong battery ay 4.79 kWh at ang power input ng aircon ay 785 watts. So estimated aabot ito ng 6 hours mahigit. Or baka mas tatagal pa dahil yung aircon naman sa room naming mag-asawa ay nakaset lang sa 26 degrees Celsius. Ayaw kasi namin ng misis ko ang sobrang lamig. Comfortable na kami sa 26 degrees Celsius. So kung gusto nyong i-balance ang comfort at energy saving, subukan nyong iset ang aircon nyo in between 24 to 27 degrees. Kung saan kayo mas comfortable. At i-observe nyo yung consumption nyo sa kuryente. Sa amin, 26, comfortable na kami. Okay, itong power meter ko ay nakaset to 0 sa pag-start. Additional reference ko ito sa energy consumption. First time kong i-test ito sa aircon, so hindi ako sure kung tatagal ba as per estimate natin. We will see. By the way, congratulations kina Jerlyn Movers, Alex Paruni at Rodrigo Medrano. Sila lang yung nag-reply sa akin out of 7 winners sa last month pag-giveaway natin. At ang nanalo naman sa additional pag-giveaway natin na power bank ay si Inner King or Jenner King. At ang nanalo naman ng rechargeable lights na nag-comment sa last video natin ay si na Wislindo, Sandrix Gruta, Remart Silvala, at Jaril Kahis. Nagbigay na po ako ng final notice at deadline sa 4 na winners na hindi nag-reply sa message ko. At hindi pa rin sila nag-reply kaya forfeit na po yung napanalunan nila. At ipaparaffle ko ulit itong 4 sa mag-comment on this video. Lagyan nyo lang ng Roypow ang comment nyo at yun ang magiging keyword natin sa random comment picker. At ang mananalo ay i-announce ko naman sa next video. So make sure na naka-on yung notification nyo. Sayang din, wala ka namang babayaran kahit piso. Ipapadala ko po ng libre. Make sure lang na Philippine address lang at dapat mag-reply sa message ko kung ikaw ang swertehing mapili. Okay, nag-shutdown na ang inverter after bumagsak sa 10% ang battery. Sa 10% po naka-default ang setting sa low DC cut-off voltage o mas tinatawag ng iba na low voltage disconnect. Umabot sa 7 hours and 51 minutes bago nag-shutdown. Nag-register ang app ng 4.169 kWh energy usage at ang aking power meter nag-register naman ng 4.2 kWh. Hindi naabot yung usable energy na 4.79 kWh. Pero sa tingin ko, normal lang yun. Ang 4.79 kWh usable energy kasi
Kung i-compute natin, nasa 93.5% yan sa rated energy. Ibig sabihin, ang maiiwan ay 6.5% lang. Pero dahil 10% yung cut-off voltage, hanggang 90% lang ang nagagamit natin. At nagsimula pa ako sa 99% ng battery. Yun kasi ang full charge sa default setting. Then additional pa yung system losses, pati losses ng inverter. So hindi talaga maabot. I'm not sure kung kasama sa energy records ang kinukonsumo ng inverter. Meron din kasi itong cooling fan na umaandar all the time. Kaya para sa akin, acceptable na yung result. Then after low voltage cut-off, chinarge ko ang battery gamit ang solar lang at umabot sa 4 hours and 56 minutes bago na full charge ang battery. 3,300 watts na solar array ang gamit. At nagsimula ako ng 8 AM ng umaga. Yung output naman after mag-cut-off ay nag-reconnect lang after ma-reach ang reconnect setting. Sa test ko, nakaset ang reconnect sa 27%, pero ang default talaga ay 70%. So sa mga nagtatanong, yung 1 horsepower ko na TCL inverter type aircon ay napatakbo nitong 51.2 volts 100 amp hour na battery for 7 hours and 51 minutes. Sa 26 degrees Celsius yun na setting sa aircon. Next time, baka subukan naman natin yung 200 amp hour na model nito. Kaya abangan nyo yan sa ating channel. Kaya kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. At huwag rin kalimutang mag-like kung nagustuhan nyo yung video. By the way, kung hindi nyo pa masyadong nakuha o nalilito pa kayo sa wiring connection na pinakita ko, ito yung diagram for additional reference. At keep in mind na kung hindi nyo naintindihan 101% ang pag-set up ng solar, ipa-install nyo lang po sa mga legit na installer. Pero mag-ingat lang sa mga installer na sobrang baba din magbigay ng quotation. Then pagkatapos, wala nang after-sale support. Pero kung gusto nyo talagang mag-DIY para makatipid, then doble ingat lang po dahil tandaan, ang kuryente ay hindi nakikita pero nangangagat. Hope na-enjoy kayo sa video natin. Be safe always and see you next time.